So ayun guys, ito yung Miyuso I-125 natin. So ngayon, ito yung stock pipe nya. Palitan natin siya ng Apido V3 version 3. So tingnan natin kung talagang malutong ba o malutong. Ayan, ito yung tunog ng ano natin ngayon, yung stock pipe. Mamaya tingnan natin kung anong magiging tunog niya pag pinapitan natin ng Apido version 3 na exhaust pipe. So bilhin lang natin muna yung yung Apido, papakapitan natin. Alright. Libo ngayon ang unregistered eh. Oo? Oo, 10,000 ba? Mahal. Baka may penalty na siya. Oo, penalty 10,000. Motorman o sasakyan 10,000 kaya wag diba? Yung motorcycle. Yes, oh, careful, Aki, careful. Careful. Siyempre? Not there. Stay beside me, Bunjoy. Okay.